guys! So, ito yon dahil sa pandemic, hindi na nagagamit ang aming mga sound system, lighting, ano-ano pang mga lighting, speaker, whatever. Na yun, dito ito nakalagay sa labas ng aming bahay. Ang Night Crow Sound and Light. Night Crow Entertainment. Ito sa labas ng aming bahay. So, today, pinatawag namin yung aming tauhan para mag-check. 1 year and a half, hindi siya na-sound check yung aming sound system. Ang dami naming lighting. What you call this one pa? What? Where is the moving head? Ah, this one is the moving head. How many piece? Huh? Oh, 4 moving head. Ayan, yan yung moving head na yan. Diba, sayang. Natutulog lang siya dito sa labas ng aming bahay. Ito yung aming business na natutulog. Sana may mag-rent na dito para naman hindi masisira. Dito lang nakatambak sa labas. The drum set. Yung iba na sa loob. Nasa storeroom. Okay, yun lang ang update ko for today. Hi! Hello, Ray! Ray! Hi! You dari mana, Ray? Sabah kan? Sabah. Sabahan, guy! Daming kalat sa labas. So, yun lang, guys. Ang update ko for today. Ito lang yan siya nakatambak sa labas. Bakit? Kasi may pandemic eh. At ito yung nasa loob ng aming storeroom or office sana. Kaya lang napuno na ng gamit ng mga sound system, drum set or karaoke set, mixer. Yan. It's so messy here. Nandyan yung mga gamit ng sound and light. Testing again. Pinainit lang yung aming mga lighting. Yan. Kasi, diba, sabi ko 1 year and a half na hindi na siya nagamit. Ito pala yung yung sa lighting adjustment. Parang mixer din. Lighting mixer. Ganyan. Ito pala yung mixer na super laki. 32 channel. 32 channel mixer. Sa garage. Car garage. The next day,
Hindi naman.